si Mami, iko-color niya yung hair niya. Dati long yung hair ni Mami, tapos nagpagupit na siya para maging short. Ito ang mga ingredients. Sa halagang 50 pesos lang, meron na tayong pang DIY hair color. Lightness ang brand niya. So, mabibili nyo to sa Shopee. Okay? Bali, ang hair color na to is burgundy. At ang kakailanganin natin mga gamit ay ang mga ipit para pag nag-hair color tayo, madali natin siyang makulayan. Okay? At ang hair cup, gagamitin natin to pagkatapos natin i-apply ang hair color at i-leave natin siya for 30 minutes or 1 hour. Okay? Kung gano'n natin katagal mas kumapit yung hair sa yung color sa hair natin, mas matagal, mas better, pero up to 1 hour lang po. At ito baby oil, or pwede tayong gumamit ng petroleum jelly. Pwede natin i-apply dito sa mga gilid ng dito sa mga gilid-gilid para hindi kumapit yung hair color sa ating skin. Before anything pala, pwede tayong i-test muna natin sa ating skin kung wala po tayong allergy. Okay, baka mayroon siyang effect sa inyong skin. So, i-test po muna ninyo. Okay? So, ito pa pala ang kailangan natin, ang gloves. So, plastic gloves. Kung meron kayong rubber gloves, mas maganda po. Okay, so start natin. Kailangan natin i-mix tong dalawang ingredients. So, kalahati muna yung binawas ko baka hindi maubos. Kasi manipis lang po yung hair ko. Noodles. Ito po siya. Noodles! At i-mix natin to. Kalahati lang din para mag-balance yung pangkulay at itong ano tawag dito, hindi ko alam, basta magka-partner sila. Isang set na siya kapag binili nyo po yung Lightness hair color. So, mix lang natin. Gilid lang para hindi dumikit yung color sa aking skin. Okay, so meron na tayong baby oil. So, layer by layer ang pag-apply natin. So, dito na tayo. So, ito guys, so, madami pa. Medyo manipis kasi yung hair ko. So, medyo na-apply na natin siya. So, di ko pa naubos. Meron pa tayong kalahati. So, as per instruction, leave it for 30 minutes. And rinse thoroughly with warm or clean water. Shampoo and rinse well. So, yun. I-leave natin siya for 30 minutes. I-leave na natin siya for 30 minutes. Talagyan ko lang ng shower ka para hindi maging makalat sa dito sa bahay. So, ito guys, balikan ko kayo mamaya after 30 minutes. So, after 30 minutes,
guys, banlawan na natin. After 40 minutes, medyo lumagpas ako sa oras na 30 minutes. Okay, guys, banlawan na natin. After 40 minutes, medyo lumagpas ako sa oras na 30 minutes. Okay. Hi guys, I'm back. So, after nating i-hair color ang aking hair, ang next step naman natin na gagawin ay ang pag-Keragloss, which is hair treatment. So, kung mapapansin nyo, medyo dry pa ng hair ko at medyo curly. Ayan, so umikot na ako, diba? Kita nyo na? So, yan, dry. So, para mawala itong mga medyo curl ng hair ko, gagamitan natin siya ng Keragloss. Yan. So, as per instruction, kailangan i-wash muna natin ang ating hair ng clarifying shampoo. So, itong dalawang ito is nabili ko sa Shopee. So, 85 pesos at ito ay 375 for 250 ml. Okay, so wash ko muna yung hair ko. So, ang sabi sa instruction pala kapag straight hair lang yung ating types of hair, i-wash lang natin siya ng isang beses. At kung medyo curly naman ang ating hair, ay i-wash natin siya ng twice. Okay? And one more thing po pala, kapag nag-shampoo tayo ng ating hair, huwag natin siyang lalagyan ng hair conditioner para yung ating Keragloss treatment ay kumapit siya sa ating hair. Okay? Okay, babalik ako guys. Mag-shampoo lang ako. Wash na natin ang ating hair. So, kailangan na natin siyang i-blower. At least, mga 70% na hair dry. Hindi natin siya totally i-dry para yung Keragloss, itong Keragloss is mas kumapit siya sa hair natin na may konting basa pa yung ating hair. And to remind you pala guys, itong ating Keragloss ay hindi siya rebond. So, ang ginagawa nito is konting straight na meron siyang treatment sa ating hair. Hindi po siya nagre-rebond talaga ng ating hair. Okay? So, ito medyo tuyo at medyo basa pa siya ng konti. So, pwede na natin i-apply ang ating Keragloss. So, time to apply our Keragloss hair treatment. So, kailangan ko na magpatulong dahil kailangan ma-distribute evenly ang ating mixture sa ating hair. So, may chocolate pa siya. Hindi pa siya mabaho. Check natin mamaya pag magpa-plancha tayo ng hair kung medyo matapang na yung amoy niya. So, kailangan after natin mag-apply ng hair, kailangan na natin i-ayos yung ating hati sa buhok para siya yung nag-i-straight. Ayan siya. So, wala pa akong nararamdamang kapli. Sana wala po. Okay. So, wait tayo na 30 minutes. Wait lang guys. After 30 minutes po. So, eto guys, habang nag-aantay ako ng 30 minutes, 5 minutes pa lang parang medyo nararamdaman ko na medyo masakit sa ilong.
Medyo matapang na siya sa ilong. So, kailangan meron tayong proper ventilation dito sa area natin para yung amoy ng gamot is hindi siya masakit sa ilong. So, habang nag-aantay ako ng 5 minutes more, share ko lang din yung experience ko before sa pag nagre-rebond po kasi ako. Nagpapa-rebond po ako sa salon which is nagko-cost po sa akin ng 2,500. So, minimum length na po yung gantong hair. So, medyo pricey po. And sa ngayon, nag-isip ako ng ways kung paano ako makakatipid o for additional savings sa ating mga mami. So, ito na nga po yung discover ko ngayon is yung Keragloss, which is pwede na tayong mag-DIY sa ating mga bahay. So, ito medyo naluluha ako, medyo mahapdi na konti sa mata. Tapos, yun nga, 2,500 yung price na sa salon pag magpapa-rebond tayo sa salon. Pero ngayon, nung bumili ako, meron pa siyang natira at yung transfer ko dito hindi pa naubos. So, ikikip ko lang siya at pwede pa natin siyang gamitin for the next following months na kailangan na natin ulit mag hair treatment. After 6 months ulit, pwede ulit natin siyang gamitin pa. So, meron pa po akong lagpas kalahati. Gagamit ko siya ng 4 na beses or 6 times more. So, kung nagpasalon po tayo ng 6 times, meron na tayong 15,000 na magagastos. So, disclaimer lang po, hindi po ito sponsored. Ito po ay binili ko sa Shopee. So, 375. Magagamit ko siya ng 6 times. So, malaking savings din po. And after 40 minutes, pwede na natin siyang i-blower. I-blower na natin siya. I-blower muna natin siya totally dry before natin planchahin ang ating hair. So, ginagawa natin itong hair blower para kapag pinansya na natin yung hair natin, hindi masyadong mausok yung may usok na masyadong lumalabas na kapag pinaplansya natin yung ating hair. Kaya need natin i-dry. At hindi natin siya gagamitan ng suklay, pwedeng kamay or white tooth comb. Pwede na natin siyang planchahin. So, kapag paplansyahin natin ang hair, kailangan ipitin natin siya para mabanat ng konti yung ating hair. Yan, kita nyo. So, dahan-dahan lang natin siya hatakin para mainitan yung strands ng hair natin. Para ma-plancha siya na maayos. Hanggat maaari yung buhok natin dapat naiipit ng maayos sa plancha ng buhok. Ipitin natin siya ng may konting diin. Kasi pag malambot lang, hindi siya na mapagtansya na maayos. Ganyan lang, oh. Parang dumadaan lang ng hair. Kailangan, i-stay muna natin ng mga ilang seconds sa bawat parts ng hair strand. Para mainitan siya. Pag nagdi-DIY plancha tayo, mararamdaman natin kapag hinahawakan natin yung hair natin, may parts na malambot na at parang merong parts na
medyo dry pa. So, ibig sabihin yun ay hindi pa natin napaplansya ng maayos. Kaya, tansyahin pa natin siya. Mga banda dito parang wala pa. Pakiramdaman na lang tayo kapag DIY tayo. Kasi hindi natin nakikita yung likod, kaya hahawakan na lang natin siya at papakiramdaman. So, banda dito naman sa ilalim. Parang wala nang magaspang sa hair. Kasi yung magaspang yun yung gamot. So, kailangan, yung gamot na yun, habang pinaplansya natin siya, magsisip in siya sa ating hair. Sisip-sipin ng gamot, habang pinaplansya natin, yung sisip-sipin ng ating hair, yung gamot habang pinaplansya natin siya. Ito na po siya, guys. After ko siyang ma-hair treatment ng Keragloss and hair color. Bali, hair color, hindi siya masyadong halata dahil black hair ako before. So, ganyan lang siya yung color niya. So, ang kagandahan, after ng hair color, mas maganda talaga ang lagyan ng hair treatment ng ating hair. So, ayun na siya. So, let's wait for 48 hours para balawan natin ang ating hair. So, i-leave lang natin siya. Hindi natin siya pwedeng basahin. Dahil, mas magandang mas kumapit pa yung gamot sa ating hair. So, after 48 hours, kailangan na natin siyang daily routine na natin gagamitin ang keratin hair conditioner at ang keratin shampoo. So, yun. And guys, so if you like this video, please like and subscribe to my channel. Thank you guys! Thank you for watching, guys!